Welcome sa zipline.com. Sa previous video, pinag-usapan natin yung domain and range of a function, no? Sabi natin, suppose we have a function and we name it f, then the set of x-coordinates of the points in f is called the domain of f. And the set of y-coordinates of the points in f is called the range of f. So, ang pinag-uusapan natin dito is a set of x-coordinates at a set of y-coordinates. No? So, ito yung key phrases natin. No? And from the previous video, nagbigay tayo ng several examples. Nagbigay tayo ng coordinates, nagbigay din tayo ng graph, nagbigay tayo ng points on the Cartesian plane. Now, tingnan natin yung another function dito sa video na to. No? Now, here we have another function. And alin ba yung mga set of x-coordinates of the points or yung tinatawag natin na domain? Maglagay tayo ng grid para makita natin. So, pag halimbawa nandito ako sa point na to, ano ang x-coordinate ko? X equals 1, di ba? Yan yung ating x-coordinate. And then if I'm here, I'm here, then my x-coordinate is 2. If I'm here, then my x-coordinate is 3. So, kung mga in-between ka, dito. So, malamang nandito yan banda, no? Or kung nandito ka naman, malamang nandito yan, x equals maybe 1.4 or 1.3, di natin alam, no? So, ibig sabihin, may set of points or set of x-coordinates. Anong pinakamababang value? No? Dito, no? Yung x equals negative 2. Kaso, dito sa part na to, mayroon tayong empty na circle, ibig sabihin hindi dito kasama. So, lahat ng numbers between negative 2 and pag ganun mo, ito yung pinaka-x-coordinate niya, yung nandito, no? Hanggang dito, no? Hanggang 3. Kasama ba yung 3? Yes, kasi may point tayo dito. So, all the numbers between negative 2 and 3, not including 2, but including 3, no? So, kung titingnan natin yung x-coordinates or set of x-coordinates ng graph na to, parang shadow niya, no? Parang projection niya dun sa x-axis. So, ito pinaproject niya papunta dito, ito pinaproject niya papunta dito, ito pinaproject niya papunta dito, no? So, one way of looking at it is like this. Okay? So, halimbawa, ito yung point ko. Nandito yung aking shadow or yung ating projection dito sa part na to. Pag minove ko yan, lahat ng dindaanan niya, yun ang aking x-coordinates. No? So, here. Hindi kasama itong 2, negative 2. So, lahat ng dinadaanan niya, yan yung x-coordinates ko. Kaya, yan. Ibig sabihin, yung red na yan, no? Yung red part na yan yung aking domain. No? So, if we show the domain of the function, yung dinaanan ng red kanina, yan. Okay? So, from negative 2 to 3, not including. Negative 2 but including 3. Lahat ng points na yan, or lahat ng coordinates na nandito. No? Lahat ng x values from negative 2 to 3. So, yun yung ating domain. So, the domain is from negative 2 kasama ba yung negative 2? Diba, empty yung ating circle. So, ibig sabihin hindi siya kasama. And then, up to 3. Okay? So, negative 2 up to 3, hindi included yung negative 2, kaya parenthesis. Kung naalala nyo sa ating interval notation, pag parenthesis, hindi kasama tong number na to. No? Between, all the numbers between these two numbers are included, but not included ang negative 2. No? So, yan yun. Okay? What about the range? Range is a set of y coordinates, no? So, pag nandito ako, kunwari, asan ang y coordinate ko? Dito, di ba? Pag nandito, that's 2. Pag nandito, that's 3. Pag nandito, that's negative 1. Pag nandito, that's negative 3.
Pag nandito, that's negative 5. Pag nandito, negative 6. So, ito na yung pinakamababa ko, negative 6. Ang pinakamataas ko ay ito, no? Ay 3. Negative 6 up to 3. Now, meron tayong tanong dito. Dito walang value siya. So, wala siyang value dito, di ba? So, wala ba tayong y coordinate? Hindi ba included ang negative 1? The answer is included siya kasi meron siya dito sa kanan. No? So, kung wala yung point dito, for example, hanggang dito lang yung graph ko from here to here, then hindi kasama ang negative 1 kasi wala siyang value. But here, although na wala siyang value dito sa kaliwa, meron siyang value sa kanan. No? So, if we trace, katulad nung kanina, if we trace the range, no? So, pag nandito ka, ang range ko ay nandito, ang y coordinate ko ay nandito. Pag nandito ako pababa, yan. Yan. Okay? Medyo mahirap siya i-drag, no? But, lahat ng dadaanan ng blue na yan, yan yung aking range, no? Hindi niya nadadaanan lahat, no? But this is a software error. But supposed to be, okay na siya. Supposed to be nadadaanan niya lahat ng points, no? Okay, so this is from negative 6 up to 3. Included ba ang negative 6? Yes, kasi meron tayong point dito. Included ba ang 3? Yes, kasi dumadaan siya dito. So, y equals negative 3. So, our range, if we show a range, it's actually the blue line, no? Simula dito hanggang dito. Okay? So, ito included siya kasi meron tayong point dito. Okay. So, that's our range. So, our range is negative 6, including negative 6 kaya square bracket, tapos 3, including 3 kaya square bracket. Okay? So, yan lang yung ating concept ng domain and range, no? And kung babaguhin natin yung function, kung makikita nyo, nagbabago rin yung domain and range niya, di ba? So from here, kunwari, negative 1, hanggang ang domain mo dito is from negative 1 to to 3, no? Not including negative 1. Tapos pag ito naman kunwari, binago ko naman ng konti, yan. The range becomes from negative 1 to 3. No? And the domain is from negative 1 to 2. Kasi yun yung pinaka-projection niya, yun yung shadow. Parang shadow siya shadow siya ng graph sa x-axis. Tsaka shadow ng graph sa y-axis. Ngayon, if yung sinasabi ko kanina, no? If A, for example, mas mataas na yung mas mababa itong value na to, tapos nandito yung isa. So, included ba itong point na to, yung range? No, wala siyang value dito. So, dito, sa function na to, hindi kasama yung negative 6 sa range natin kasi yung empty yung point natin dito. So, the range of this function is from negative 6 to 3, but not including negative 6. Okay, so, I hope malinaw dito sa video na to kung ano ba ibig sabihin ng domain and range using the graph. Yung mga susunod natin na videos, ang gagawin natin is paano kung kunin lang natin yung domain and range sa equations na paano natin iso-solve at paano natin i-determine yung domain and range using equations. Okay, so I hope meron kayo natutunan sa video na ito. See you in the next tutorial.